na umaga, ginagawa ko siya. At gusto ko lang ipaabot doon sa mensahe yung pagsuporta ako kay Congressman Kiko Barsaga, lalong-lalo na sa kanyang karapatan sa malayang pamamahayag at salita. No, na protektado yun ng Constitution at lahat ng Pilipino ay merong karapatan. Freedom of speech na to. So, yes, so, it's an assault to democracy. Hindi lang yung kaso ni Congressman Kiko Barsaga, no? Kundi madami pa yung mga finailan ng inciting to sedition. Isa na ako doon. Meron akong case na under investigation for inciting to sedition. So, nakakalungkot kung bakit umabot na tayo sa ganitong estado sa ating bansa na hindi na nirerespeto yung Bill of Rights natin under the Constitution. Ma'am, ano pong mensahe mo kay Auntie Claire kung tatawanan ka niya sa statement mo na greedy and Gutierrez? Greedy and Gutierrez. Kanina lang na meron kang statement about pinagtatawanan ka ni Auntie Claire. Wala na yan na sinasabi ko lagi, no, na wag na natin i-carry kung ano yung sinasabi niya. Kasi unang-una, wala naman siyang maayos na sinasabi. Nakakabobo ng tao yung kanyang sinasabi. At saka pangalawa, nagdadala yun ng kahihiyan. Lalong-lalo na kapag nagsasalita siya na nandun yung seal ng Office of the President. Kasi nakikita yun ng buong mundo. So nakakadala yun ng kahihiyan bilang mga Pilipino. Kaya ang mas maganda dyan, huwag pansinin para hindi umabot yung balita kung saan. Ma'am, may mensahe kayo kay Atty. Harry? Oh yes, nagsabi ako sa kanya ng get well soon, no? Sa kanyang medical procedure na pinagdaan. At sana ay gumaling siya sa lalong madaling panahon.